pag-ibig at magbigay ng tunay na pagmamahal. Ngunit kami ay nagkalayo pagkat hindi kami magkasundo. Eto ka, bagong magmamahal, nangangako na tayo ay magtatagal. Ano ba ang dapat kong gawin? Sana ay pagbigyan ng aking hiling. Huwag ka lang mawawala kapag narin ka ako'y sumisilang. Kahit hindi ko pa kaya ang magmahal, sana sa akin ay hindi magsasawa. Puso'y ibibigay sa'yo sa oras na maghilom ang sugat nito. Panahon lamang ang hinihiling sa'yo, sana ay pagbigyan mo ako.
kay makita ka, iti maminsan. Umalay kenda tawag kenda, kumusta? Walay mga sakit, pilit na awanin. Tumalong na sa kanya'y kumusta? Ulay mga sakit, pilit nga awatin. Lupalumutik nga sikay, di ay ayatin. Ang puluwat na kukulangan, kaniya dinepelak di bukura. Diyan saan umang siya ipagasulit. Kabalin amin. Ano magsuway di langit kenda ka. Mamati ako ng Kristo, kabubugtong anak na ako tayo. At ibaw deranit ni Espiritu Santo, tiniyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutoo, nagturay ni Poncio Pilato, na ilang sa iti krus na tayo ket na itahem. Imulog diyan ang dagitila tayo, nagunga iti may agungal tayo. Imulit sa dilahoy iti lugaw iti makatawan si Kristo, ama kabalitan. Agapungkot sa jay, ngaway mamukong, darigitiisip biyagyan sa darigitila tayo. Mamadiak mo iti Espiritu Santo, padsyak mo iti Santa Iglesia Katolika, ipinag-irin nanon dagiti si Santos, di po nakapagawang dagiti basbaso, sa kadagpungat panagungat ibagi, kenbiyag na kanayon. Amen. Nga pangidulin mi kini Tatay Togi. So once again po, maraming salamat po sa inyo. Hindi kita malilimutan. Hindi kita